Kinsam niyo mga kauban, no? Shout out Subox Vlog. Shout out Randy Rebelisa, mga idol, mga palangga na mga Laras. Laras. Idol. Pagkasag ni, bunga. Team Laras Team Laras. Labi rin din ilan ni Kuya Junjun. Portilipaya ni. Yari tao ko nila dre. Portilipaya ni Bunyot. Di Romeo Rubio, Portilipaya kay Giduo. Giduo. Giduo siya mga kauban kaniadto ba? Adukan na mga upat ka tuig na ko ni. Mga kauban ko, doktor. Dugay may ko, doktor. Ang kauban sa... Randila. Kauban, Vlogs. kauban is kalihukan mga idol. Junjun. Wala may suporta na ni mga idol ha. Daron ready Tuloy kami dali. Wala tayong nagkalayo, laging lungkot ang kapiling ko. Ako'y sabik sa'yo, sinta. Sa sobra kong pagkaramdam, di maiwas sa'yo mauha ang aking mga mata. Nais na matanaw, hanap ka ng aking puso. Ang higpit ng yakap mo, lagi kong ginagaya. Ano kaya ang dapat kong gawin para lamang mabawasan ang lungkot ko? Hiling ko lang sa'yo aking sinta, iingatan mo pag-ibig ko sa'yo. Ano kaya ang dapat kong gawin para lamang mabawasan ang lungkot ko? Hiling ko lang sa'yo aking sinta, iingatan mo pag-ibig ko